dito naman tayo sa ating mga kaibigang mga vlogger. Lalapit naman po tayo dito sa ating mga kaibigang vlogger. Sa survey lang po sila. Maganda yung ginawa ng father niya. So, naniniwala ka na baka may balik ka ngayon. Maraming salamat, Gladys, ha? At, sir, ikaw po, sir. Sino yung pambata natin sa dulo? Yung mga tao, nasisihan dito sa ginawa ng Duterte. Gusto ng mga dilawag, tae ang nandito. Bakit? Nakipagdebate ako tungkol sa Facebook. Maalala lang po, social distancing. Sige po, sir. Natutuwa, maganda, malinis na. Ay, naku, ewan ko. Hindi ko ba alam mo kanyang isip eh. Kaya, BBM tayo. Ano ulit ang gusto nila? Sir, ano pong ulit? Ano pong gusto nila ulit? BBM. BBM. Anong gusto nila? Gusto nila tayo dito. Picture naman about history ng ng martial law. During the time of martial law, disiplinado tao. Kapag nakita ang buhok mo mahaba, gugupitan ka. Pag may sing-sing, patatanggal yung mga PC. PC pa nun, ano? Disiplinado tao, tumawid ka sa bawal, yari ka, huli ka kaagad. Pagdating sa curfew, alas 12, wala ka na makikita, malinis na yung karsada. Malinis na, wala na. So, sir, isang tanong na lang, sir. Bakit kaya ang mga media pinapalabas nila ngayon kasalukuyan yung mga magulong bahagi noon sa channel nila? Bahagi ng distraction ni BBM yan eh. Talagang sinisiraan nila eh. Ganun talaga politika. Hindi nila nakita yung kagandahan pinagagawa ni Marcos. Ngayon, pinapalabas nila yung kasalanan ng ama ay kasalanan din ng anak. Hindi naman pwede mangyari yun. Sabihin natin walang ako di ako naniniwala na na may kasalanan si Marcos eh. Wala, napakaganda ng ginawa niya. Maraming salamat, sir, ating gating. Sir, palayaw na lang, sir, palayaw. Arubang. Yan, maraming salamat, sir Arubang. Ingat po. Yan, so konti tayong distancing, tinuturo na tayo ng MMDE. Walay muna tayo, mga kuya. Sige po, sir. Sige po. Sige po. Sorry, Kap, nabuhan ka na. Nice. Good. T-shirt. Cosmos Theory. Ano na to eh? Ano ba ang ano? Millennial to, millennial. Millennial. Alisin mo na lang opinion. Alisin mo si Pacquiao dyan, ba't ang ganyan? Bakit si Bongbong? Hindi pwede? Tama, sir. Kaya talaga sa mga dilawan eh. Yun yung mga masisilip nila sa atin. Ay, yung mga dilawan dyan, umiwalay. Ano tayo ng mga... Yung mga dilawan, umiwalay dyan. Salamat, sir. Palayaw niyo, sir. Pro Duterte lang dito. Yan, si Miss. Yan, oh, si Miss July yan. Si Miss July. Si Papa Bean. Vlogger. Yan, okay. Yan, si Papa Bean. Yan, si Papa Bean. Yan, si Papa Bean. At sa bago makakalimutan na tatay, kumusta mo ako ang sa mga Pilipino yan. Dahil siyempre, power dapat mo kayo. Kahit ang masasabi, kahit very stretched. Okay, social distancing lang po tayo. Oh, no. Sa mga nakakali mo, social distance. Ano ba ito? Ganda, sir, ah. Social distancing po tayo. Mga kapatid, pakiusap naman po, nandito po ang ating mga kapulisan para ipatupad ang ating protocol ng social Tama. distancing. Maraming salamat Tama, po. sir. Tama. Okay. Ayun ang sabi ko sa mga linya lang, rally, wala namang alam. Alam mo, ngayon pinanganak, ano ang pinanganak eh. Talaga yung mga Pilipino, talagang gano'n, once na binigyan mo ng konting ang gastos, talaga sasama sa mga rally. Alam ko yan, sir. Hindi nila alam kung ano yung
dala pag pero wala talagang gano'n. Masyado yung utak ng mga kababayan natin. Kabataan, nilalason, no? Nilalason, diba? Sa maling pinupulda nila yung Binibrainwash. mali sa utak ng mga Para sariling interes lang, di ba? Binibrainwash yung mga kabataan. Totoo yun. Kaya nakakasana naman magising na yung mga kabataan. Yan Sir Anthony, Linis, yan Sir Pakisya, huwag papasukin Kaya na tayo ng mga tunay na ipan na pagmamahal. ilawan. Kasi At ang nakita niyo naman, marami basta tayo madilim na madilim yung ating kinabukasan. Bakit siguro magkakaroon ng Magkasaan po kasi tayo? Dito ka dito. I'm from Bataan. Pero nakita ko lang po, hindi siya lang ulit. Okay, okay. Okay. Basta bibigyan Salamat sir, salamat. Tayo na, magkisa tayo. Yung ating mga kasamaan. Ang dami mga vloggers dito, mga kababayan. Yung ating mga so, kanya-kanya tayo interview. Social distancing lang po. Hindi sa pinusuko, pero ako din naman ako talaga. Kung meron naman kasalanan si Marcos siguro, pero paano naman yung mga mabubuting niyang nagawa? Hindi nila pinapalabas. Diba? Puro na yung kasamaan yan. Wala, ano. Panahon ni Marcos, pero hindi pa ako kwento lang nanay ko. Lahat ng mga estudyante, may ano yung tawag, pulburon, tawag nun, yung yellow corn dati. Libre yung mag-aaral. Sarap ng buhay. Walang ano. Pagdating nga po. Tahimik na. Kaya ako bibigyan ako kahit anong mangyari. So salamat po yung mga bayan. Lahat pakiasawa ko bibigyan. Maraming salamat. Maraming salamat Sir Alan Kaluwag sa walang live social Jiri. Kasama mo pala Robert. So andito po kasama ko po si Aljiri. At naka-live din po sir. At rin yan yung gagawin din po sa inyo. Yan. Tayo. Ayan. Si Sir ay ulitin ko po. Sulit Sara siya, pero ayan, siyempre hindi nag-file ng sulit si Sara. So yung boto ay bibigay niya kay TBL. Siguro niya nakita yung tunay. Unay at Karapat dapat siyempre. Ayan. Yan baka may gusto kayong itanong ito sa mga tropa. Kasi tapos na kami ni Sir. Ayan. Tatanong lang natin si tatay. Oo. Ayan sir, enjoy na lang po, no? Nice to meet you, sir. Salamat Ayan, po. ingat po, ingat. Inupad ko po yung pangako. Oo nga sir, Pasyal no? ako rito. Wait lang. Picture tayo. Ayan, so, tingin lang dito sa camera. Meron tayong bisitang Bombay. Ito po. Yan. Taga saan kaya yung ibang ganito? Sir, Lahirin po mga kabayan. Iniisip nila yung kagandahan po namin. meron tayong bisita. Tagalog mo na lang. Tagalog. Ano? Galing ah. Ano po? Saan po kayo talaga galing? Pasay, galing ako India. India ko. Okay. So kayo lang po marunong magtagalog. Sila hindi na, bago lang yun. Pero nakakaintindi po sila. Hindi na konti ko lang. Kunti lang. Okay, sige. Sila sir lang yun, hindi marunong. From India daw sila sir Pasya. From India. Ano yan para saan yan? Vlog. Vlog po. Live. Ano yan para subscribe kita? Sir, ito yung YouTube channel ko. Ay, hindi ko to. So, ay mga kabayan, Pangga TV. nag-enjoy po sila sa kagandahan po ng Dolomite Beach. Maraming salamat, sir. Sige po. Enjoy. Ito sila prangkate. Okay, ito na. Sige, tutulugan na din yan, pareho yan. O Iba po sila, iba po. Iba channel. Sige, ano po? Pangga TV. Para para. Ito ma'am. Donsol. Doon siya. Buhol dito, ano yun? Pangga TV ya. Pangga TV. Kayo po ma'am, anong channel mo? Sige ha. Sa panggaling. Silipin ko mamaya, no? Subscribe kita. Thank you sir. Sige po sir, salamat po. Thank you. Enjoy. Yeah. Enjoy mga sir. So guys, ayun may kinain. Tawag dito. Kay sir. Meron siyang hawak na ng aso. So guys, kanina na interview natin taga pambansa. Papasalamat din tayo sa kanila dahil
nakarating din dito sa ating Manila Bay. So guys, hindi ko napabayan itong aking vlog. So maraming salamat sa mga minamahal kong viewers. And sa lahat-lahat po, sa mga subscriber ko, maraming salamat. Hindi ko na ito pabain ng aking vlog guys. At ako'y lalabas na. Medyo nagugutom. So guys, maraming salamat. Keep safe. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye. Bye-bye po.